Oh! Paghirapan niyo yan. Buka na marami lechon mo ah. Ganito dapat yung takbuhan ng kanina ng aso. Ano yan? Gusto mo ba ng pamasko? Hindi mo na kailangan yan. Dahil ako na, regalo nyo. Kasi mga cancer kayo, dadaanan natin ng mga memes kayo linggo kung papasa kayo sa ating pamasko vibe check. Ito na atang huling compilation ng mga tungkol sa Pasko. Galing kay Nashimiya. Simbang gabi na! Here we go! Nakikita ko na sila, tsaka nakikita ko na yung mga lawlaw nilang damit. Magkakapalda sila. Sunod! Yep. Ating pinakamalakas na. Meron kang bagong 1,000. Galing kay Prince. Sige. Kanta tarong nga ganta. Paghirapan nyo yan. Ako pa wag mo muna tignan. Baka makakit ka agad. Baka bumaba performance level. Tama na. Tara. Kamot. Kamot. Very good. Very good. Isa kang masamang ninong, kuya. Yan yung mga gumagawa ng mga kontrabida sa mga shows. Sunod. Yan kay Giorgio. Yan, kasama to sa Pasko. Hindi na to Christmas party, kuya. Pwede mo na lang kunin yan. Walang kapalit na dignidad yun. Hey! Abisay ba to? 1,000, 1 dignidad. Sunod. Kay Gindo. Ma, ako na naman, taon-taon na lang. Tsaka nga, paus nga ako. Hindi mo ba nakikita? Don't want a lot for... Yung tingin ko magandang boses mo eh. There is just one Okay. Limang agila. Good. Ito tayo taon-taon. Ito ang ating daladalaga sa susunod na taon. Sana lumamig na ating mga ulo para maganda ang pasok ng 2022. Excited na ba kayo? O hindi. Sunod. Galing kay Terra Memer. Yogi December. Hindi pa hindi pa bagong taon. Easy sila. May special din tayo. Meron tayong ano dyan. Video. Bullpop ba yun? Ay, boga. Di ba bawal lang ano ngayon? Ayun na nga. Nagpaputok na. Speedrun, mawala ng daliri. Nice. Sabi ko tayo. Ito nga naman ang tamang proseso ng Desyembre. Sunod, galing kay Human Ramen. Alala ko na naman yung Christmas tree sa Iligan ata. It's a thought that counts, diba? Copyrighted. Copyrighted. There's just one thing. Yeah! Ito na yung... Alayo rin pamalo! Nako! Mukhang dito na napunta. Yung pangaroling. Mukhang papalitan mo to. Magaling. Ito na yung regalo mo bata. Ito. At dahil masaya ang Pasko ngayon, isasabay natin ang regalo ko sa inyo sa ating sponsor ngayon, ang Olive Trade, kung saan magpapalabas sila ngayong Christmas season ng $150,000 worth of prizes. May iba't ibang mga deposit, promo code, risk-free ng mga deals, XP, higher rates of return, at iba pa. Login lang kayo. At pwede na agad kayo magsimula sa pagsusubok sa kanilang trading site. Kung ikaw ay kinakabahan, pwede ka muna magsubok ng isang demo account sa Olive Trade bago ka magsubok ng mga tunay na mga trade. Kaya ngayong Pasko, babawi kayo sa mga ninong nyo, sarili nyo na lang bigyan nyo ng regalo at mag-invest or mag-trading na kayo sa Olive Trade. Maganda na itong panimula dahil meron na rin kayong code na pwedeng i-link na nakapin dito sa ating comments, na pwede kayo gumawa ng demo account para hindi kayo mahirapan mag-transition sa investing. Ano pa inaantay nyo? I-click nyo na agad yung nakapin comment sa ibaba at maraming salamat. Galing kay Say. Kaya naman tumuturo na siya. Alam mo na, may batang malapit. Gusto ko na makita yung pag-ilaw niya. Ubos. Hindi kayo Okay. Mukhang bakal tuloy. Pero okay na rin yun eh. Parakot ng bata. Wow! Kuwang-kuwa mo ang check. Ano kay Sergio? Ultimate pamasko, guys. Inaanak ba kita? Opo. May proof ka ba? Wala po. Di wala pamasko. Lahat papunta sa wala pa. Alam mo ba? Pasko ay birthday daw ni Jesus. Kaya siya dapat bigyan ng gift. Opo. O ikaw ba?
Tama ka naman. Gusto ko itong logical flow na ipinamamalas mo, Sergio. Magaling. Yan ang tunay na lohika ng isang tunay na ninong. Maraming salamat. Sunod, Juro ko. Ma'am, may gusto bang mag-perform sa ating darating na Christmas party? Sila kapag bumanat ay parang lasing. Walang maangas at lakas. walang tigdito daw matitira. Pag nag-rap, nadaig pa ang kambing. Ang tira niyong lakas. Kasi Daniel pala, tayo ko napansin. Ang lyrics niyo kasi ay ubo ng bantot. Kami pa ang tinawag yun ng mga dugyot. Kung kami ang dugyot, kayo naman bayot. Palagi No, lalo na pag ikaw yung bagong salpak doon sa kumpanya. di ka pwede sa Sigurado na sasayaw ka. Hindi ka pwede hindi sumayaw. Sunod, galing kay mobile short. Grabe. Laki. Oh, Choke! Wala, sorry. Ang Nagalit. Choke niya, men! Nagalit. Ito may lelechonin? Lagi aso pa ba yan? Lagi, bantay na ng langit yan, ha? Ang laki ko! Nagalit. Ang tama niya. Gusto ko siyang yakapin. Choke. Yung chugin mo ka na parami lechon mo, ha? Ikaw na sunod na lechonin. Ito ang tuloy na diwa ng Pasko, di ba? Lahat tumataba, ako lang ata hindi. Leche, sunod! Galing kay Ryoke. Tol, may nangangaroling wag natin bigyan. Yung na... Merry Christmas. Wala talo yan dun sa... Merry Christmas. Mayroong Armalite. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bigyan mo na ng 100 kesa ibigay natin yung ating laman loob sa kanya. Yan yung pambiyak kay sa Chongke Doge. Galing kay Kuya Lek. Timbang gulo. What? Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Nice. Hindi pa New Year. Nagpuputo ka na ng ulo. Ayos, ah. May pautak pa mo na lang. Diba? Tuwan-tuwa si Jesus sa inyo lahat. Magaling. December 16 pa lang. December 16. Sabi na nga ba, may riot eh. Simbang gabi December 16 pa lang. Okay lang takbuhan ka na ninong mo. Wag mo lang takbuhan yung police. Ano ba? Dapat na humabol sa'yo yung aso kanina eh. Dapat kainin kayo rin eh. Salute to this cultured gentleman. Ito na. Kailangan mo talaga ng ligtas point sa mga pinaggagawa niyo mga Konnichiwa. Magagalit si Panginoon sama sa inyong lahat. Diyan lang kay Shinoyoshi. Si Zainab ba to? Ito ba ang regalo? Oh, the drip! The Christmas drip! Asim din. Kung hindi ganito regalo mo sa akin, wag na. Galing kay Corny Lewis. Jello Cruz, yung tomboy na mataba na nang-away ng bata sa McDo sa Paniref. Utang ina mo! Bigyan na 1,000 egol yan. Sunod. Ma-game lang ako tanin mo. Galing kay Patrick. Ay, may mga galis na to. Kawawa naman. Ito yung isang aso kanina eh. Pag pinagsama mo yung dalawa. Yep. Ganito dapat yung takbo ka na kanina ng aso para mamayat siya. Sanay sa bakbakan yung mga aso eh. Puro ano yun. Puro kalmo to. Yan, ang takbo mo niya papunta na sa kabilang taon, men. Sunod! Okay, makasalanan na naman. Nang mahinahon ako pa. Naging mo pa talaga ng lirik. Mga kasalanan, kaya kayo di binibigyan ng pamasko ni Nino. Ang kahapon na Hindi na ito pagsampa na to. Ano, magbabayad ka? Hindi. Pag iabot ko yung kamay mo. So gusto ko makita yung bakbakan ng ito tsaka yung kaninang Chongke Dog. Well, hindi siya tatabla kasi kakagatilan na yung taba niya eh. Rod? Galing kay Nadeshiko. Oh my God! I got a pizza here! Pinanood ko kung ano yun. Hindi magagawa nung Chongke na aso yun, men. Isang bilog lang yun eh. Thank you for healing Earth. Oh my. Thank you so much. Plus points sa langit. Yes. Sabi ni Eliza. Mga ano kami, religious kami, sa totoo lang. Oh! Tayo na kamay. Sumasalangit ka. Oh my. Sambahin ang alam. Kaya naman mali siya, men. Power of heaven. Aming Yung kinakabahan sa inyong mabait ayun. Ayaw ka na, masyado na ito mainit. Sunod! Galing kay Admiral. Wala na talaga tayo pamasko kahit sa langit. Kahit langit points lang na pamasko, wala pa rin. Ito, pusa. Dumarami na ang gumagaling sa Okay, kaya ayoko ng pusa. Gusto ko Chongke na lang. Pangangaro din. Te quiero porque quiero que me quieras
Bibitaw kang mahirawan. Tama na, Ben. Tama na. Ito yung mukha ko eh. Dapat yung pang-caroling natin hindi masakit eh. Mas okay na bigyan mo ako 10 piso noon kanina kaysa bigyan mo ako ng pighati. Mas masakit to. Galing kay RCP. Ah, doggy! Puta. Alam ko na kung paano nabusog yung aso. Galing kay Shire. Oh! Hey! Ayaw ko nagtugtugin niya. Oh! Bigyan ko 5,000! Ay, gusto kong pangaroling, may effort. Gusto ko ano eh. Yan ang talento. Yan ang dapat hindi lang barya binibigay. Yun yung binigay ni Kuya ng 300 yan. Yan talaga dapat ang sayo. Bigay mo sa akin Gcash mo. Comment mo kung sino gawa niyan. I love you for infinity. Marvin. Okay, balik. Ikaw dapat magbayad sa akin eh. Sa pinakita mo. Ikaw magbayad sa akin ng lucky points. Salamat. Galing kay Core. Hashire soriyo, kaze no yoni, tapos may anit pa din. May buhok pa parang sa anit. 11 seconds hindi ko may babalik. Galing kay Cozy Chip. Hey! Yan ang diwa ng pasko. Pag itong ginawa mo tulad sa kaninang aso, tayo wasak na yung binti nun, men. Parang liman nito yun eh. Happy lang kahit di marami nangyayari yung 2021. May responsibilidad, may kailangan gawin module, may trabaho, may jowa, may single ka, may nalalandi ka lahat. Di mo alam nangyayari. Sunod! Kali kay Greg. Hinahon ako ba'y lulubayan ng ating nabigla ako doon, gago. Pakalire. Bautak pa mo. Hindi pwede. Alam ko na paano napusog yung aso kanina. Galing kay Buhay. Galing talaga sa driver. Hiya ka pa, biglang bibirit ka. Alam ko yung mga ganyan eh. Parang kanina lang. Tuwanay na diwa ng Pasko. So kung pag bibirit na siya, doon mo siya abutan ng barya. Para may onting challenge. Hindi na marinig doon driver yung busina sa ibang jeep. Taas mo! Kapag ba nagbayan siya, 9 plus 5 piso para doon sa kanta. Bawas na yung 9 sa 5 piso. So 4 na lang mabayaran mo sa driver. Siguro ito ni mga pauwi, no? Kasi, siguro kung pwede talaga yun. Kasi hindi ba distraction yan? Kung may mga alam dyan sa, batas sa kalsada, ano ba ang panghatol nyo dito? Magaling. Sunod! Galing kay George. Birthday ko sa iyo! Pa-birthday ko sa iyo! Ako muna! Dahil ikaw ay... pa-birthday ko sa iyo! Pero ako ba yan? Pa-birthday ko kasi, bukatin mo! Pakita mo! Birthday lang to. Ito ba si Jesus? Bakit siya yung may pamasko? 24 pieces. Kay ate na, kay ate. 1, 2, 3, Ate Will! 60, Ito yung ATM kanina ni Kuya. 19, 2,000! 21, 22, 23. Patalangan. Pero okay. Utod na kami na yung pera. Sige, bitawan mo dyan. Ito ba si Jesus pag birthday niya? Puro pamasko galing. Sirain mo lahat! Sirain mo lahat! Sirain mo lahat! Oh my God! Ano yun? Ano yun? Oh my God! Ito na, di mo na kailangan mga roling. Buhay ka na.
Okay ka na kayo Pasko. Magkano yan? 1, 2, 3, 4, 5. Yung mga 10,000 yan, no? 10, 20. Hindi lang. Binilang agad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O ka ba? 15,000. 24. 24 years old na siya. Okay. Bakit na 24 ako? 24 na pasensya na nakuha ko. Pasensya na. Kung meron ka ganito pamilya, di mo na kailangan ng ninong. Bilan nyo na rin ang bahay. Bilan nyo na rin ang job. Para 18 roses ang naging demo. Mga babae dyan, hindi ko, huwag nyo na ako isayaw. Bigyan nyo na lang akong pera. Kailangan ko na 18K, hindi 18 roses. Kahit hindi na ako na kayo magpapayo. Yung dalawang bata. Ano ba yan? Kami kailangan pa mga rolik. Anda ka, sasabog yan. Kagi. 24 din ba to? Maraming salamat na inis lang ako. Sunod, galing kay Vince. Lazada po para kay Mr. Yeah, ito na yung parating, di ba? Ngayong pagkatapos ng Pasko, bagong taon, yan ang regalo mo. Ramdam nyo na ba ang diwa ng Pasko dahil wala rin kayo mga pera? Huwag nyo like, share sa mga walang pamasko nyong friends at ninong nyo nawawala. At huwag nyo subscribe, babde.